Ayun. Hello naman sa lahat. Oras na naman ng pagdadakdak natin. Ayan, hello host, Damsak Dan, sabi niyo, FW of Your Life Vlog. Salamat sa patamsak. Salamat sa tamsak. Ay, salamat at share mo na. Sige, share mo lang para dumami ang tao sa bahay ko. Ay. Umpisa na naman si Kambing sa Kayaw-Yaw. Umpisa si Kambing sa Kayaw-Yaw. Dito na naman tayo sa pwesto. Sa pwesto natin araw-araw. Karan 26, hello tamsak Dan po. Ayan, salamat sa patamsak. Sige lang. Dito na naman tayo sa pwesto natin lagi. Maganda, nag-umpisa na yung background ko eh. Yung background ko, nag-umpisa na mag-yaw-yaw. Sige lang. Okay, yaw-yaw ka dyan. Bakit sa'yo may... Nilagyan ko siya. Kasi wala nga, di ba? Wala siya. Pag ano ko, nilagyan ko siya. Pumunta ka agad ako sa ano, habang wala pang ganong tao. Pumunta ako doon. Tapos, nilagyan ko na siya ng thumbnail. Doon kasi sa isang app na yun, maganda rin sana doon. Kaso lang, hindi ko pa alam kung paano. Yun lang, ganun lang. Walang...
Natatabunan yung busis ko ng isa. Ayan, Family Roger Mendoza. Hello po, welcome. Welcome sa bahay ko. Family Roger Mendoza, hi. Welcome ka dito sa bahay ko. King Lapu-Lapu-Lag. King Lapu-Lapu-Vlog. Naka-stay home lang. Galing ng background ko na natatabunan yung busis ko eh. Hello. Ayan, shout out sa million eyes in my house. Sige lang. Pasok lang kayo, maya-maya. Madami na. Okay lang. Kayo, musta naman? Family Roger Mendoza. Ayan si OFW Life Vlog. Bikitan mo yan, madami yung saging. OFW, saan ka na ba? Welcome dito at sa bahay ko, bahay kubo. Bahay kubo, bahay kubo. Okay. Nakadikit na pala sa'yo si OFW Offshore Life Vlog. Gano'n naman, lagi naman magkakakilala na dito eh, para lahat na lang magkaka-classmate na. Ayan. Ayan. May trabaho si Lolo? Ayan, Karantis Vlog. Naka-stay home lang siya. Sus Maria. Grabe naman to si langka na to. Dapat dito ko to pa, ano yung sa may likuran ko, no? Maganda tong background si Kambing. Magandang background to si Kambing. Nawala na siya, wala daw tao eh. Wala daw madikitan dito eh, kaya siguro ko umalis na si ano. Family Roger Mendoza. Dito na mga alagad ko sa'yo, 4 na kami. O kaya nga, 4 ka. Isa ako. 5 nga eh, 5 nga. Sila. Stress na naman.
Wala na nga eh. Sabi mo, 4. 4 na lang talaga dyan o 3 na lang alagad mo. May ano rin to sa utak eh. Nagsapak din tong kasama ko eh. Kanina pa, isa lang naman, dito lang nag-ano. Ay, dyan pa, nagtanghalian. Dito nagtanghalian siya. Andyan pa sa baba, kaya nga. Pero buti nga maaga ngayon natapos. Isa lang naman yan. Yung anak lang naman itayutang yan dyan. Karan 26 vlog. Stay home. Namaya pa na hapon yan uuwi. Andito rin kasi yung apo ni Bintong. Si Karan 6 tsaka si Karan 26. Ayan na siya. Okay, mga magkakapatid. Masarap matulog. RSW, buti ka pa nakatulog ka. King Lapu-Lapu Vlog. Stay home. Tutunggo na naman. Diyan na ako kahit ilan nagkabas din sa'yo. Ano? Diyan na ako kahit ilan naglabas dyan sa'yo. Oo, 3 na nga, 3. 3 million people. 3 million na siya.
tayo. Andy Bailon. Andy Bailon watching. Wow, salamat. Welcome sa bahay ko, Andy Bailon. Hello, hello. Welcome kayo sa muntikong kubo. Ang kubo na maliit pa lang. Welcome kayo dito sa bahay ko. Bakit tatlo lang sa akin lang, apat na? Ewan ko sa'yo. Ayan, oh. Akin isa. 5 na siya ngayon, oh. 5 lang. Isa sa'yo, isa sa akin, 4 sa'yo. Anim na siya. Shout out sa 6 million people in my house. Ano lang yan, ganon, silip-silip lang. Ganon yung mga tao, sisilip-silip. Tapos, pag kunti lang, wala kang maisda, syempre, maghahanap ng ibang madami. Pwede ka na pala mag-direct kasi naka 1K ka na. Lagpas na ng 1K, pwede ka na pala mag-direct. Mag-direct. Basta sa'yo lang, hindi na ako. Nabola niyo naman siya. Basta ako sa'yo lang. Walang halong hero. Ano kaya yung kanta na yun? Ano? Mga kantang putol-putol. Ikaw ay pwede na ako sa CP mag-direct, mag-ilis bukas, pwede kahit matagal. Sige nga. Yan na lang.
para maganda. Mag-umpisa ka mga 7. Huwag naman yung maaga-maaga. Pagkatapos na mag-almusal. Kasi andito ako sa taas ng 7:30 o doon ka na mag-umpisa. Mag-almusal muna tapos saka ka na kasi kahit na bukas ka hanggang mga 11 o 3 oras. Para mahaba-haba din. Dapat maka 1K na din para sa city na rin direct. Pwede naman sa city kahit walang laptop, di ba? Tapos bukas. Oo, hanggang tanghali na yun. Tapos sa gabi may... Wala ka naman bukas, linggo? Ay, oo, bukas pala kasi linggo. Ngayon pala Sabado. Oo. Sa isang araw, ka na. Kung every, 3-3 oras, 6 hours na yun. Yung isa na yon itatry ko, magsa-silent LS lang ako pag gabi. Yung matutulog na. Hayaan ko lang siya. Yung isang apps na yon. Kasi okay lang yun pag gabi. Wala namang mga One week din bago binigay yung direct. Ay, 1 week din? Kala ko, sabi mo, binibigay ka agad. Kaya nga, magdamag ko lang, hayaan ko lang siya na naka-open. Mamaya, pag gabi. Kasi wala ka naman nun, bukas pa pala ang LS mo din eh. Subukan ko mamayang gabi. Tapos titingnan ko lang kasi bukas baka hindi rin ako mag-LS bukas. Try ko lang kung magkano ba talaga ang dinadagdag sa isang Kasi hindi ko naman malay ko yung binigay ngayon, yung para nung nakaraang LS ko yun, kasi hindi pa naman binigay yung nakaraan. Yung sa city, hindi agad nabigay, pero sa laptop nabigay. Bakit kailan ka ba nag-try ng sa city? Yung sa mo? Yung ginamit mo na StreamYard dati sa city?
Nakakaantok lang. Inaantok tuloy ako. Yan. Lima lang tayo. Mga tulog ang mga tao. Wala pa ngayon lang nabigay niyo yung kaya bukas pwede na sa CP. Mag-LSD direct na. Hindi yan subukan mo naman. Pwede naman sa CP eh. Kasi maganda dyan sa CP para at least pag tinawag ka man na may trabaho ka, makakapunta ka kaagad. Madala-dala mo pa. I-share ko pa sa mga bata. Okay, sige. Share mo lang. Ay. Kahit na ikaw ay magalit, sa'yo lang malapit. Wow, salamat sa pag-share. Share lang. Sa'yo lang kahit na ikaw ay nagsabi, iibigin rin kita. Sinabi ko na kay Jackie Lo yung tatlo, wala eh. Wala daw silang load. Sabi ni Marwin sa ni Joy. Sabi ko kay Jackie Lo, mag-umpisa na ako.
Siguro kung maraming tao. Ayan, hello, Marlon Gado, salamat. Magandang gabi dyan sa inyo, sa Pinas. Kahit na ikaw ay magaling, sa'yo lang nakawin. Kahit na ikaw nagbago na, iibigin rin kita. Kahit ayaw mo, at mo tatalisit ikaw ang pangalan mo. Iisipin mo lang na talaga. Oh, bakit ba kailangan ko nangyari? Pakiusap ko naman, tayo mag-usap. Sa'yo kasi ko, Pogi Marlon Gado, kumusta? Sabi ni OFW of Your Life Vlog. Gising pa si Marlon. Sabagay, alas 8:25 pa lang. Lapit na lapit, ako'y lalapit. Layo ng layo, ika'y lumalayo. Labo ng labo, ika'y malabo. Tayo'y malabo. Kung malikot ulit, tatakbo ka ng ulit. Kaya ka, ay nako. Kahit na ikaw ay magaling, sa'yo lang nananalig. Kahit na ikaw ay nagbago na. Ayan, ganyan lang, ganyan lang. Of Your Life Vlog. Naka-stay home lang. Kahit na ikaw ay magaling, sa'yo lang malapit. Sa'yo lang mahalin. Karan 26 vlog, stay home. Kahit na ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita. Kahit ayaw mo na, tatakbo, tatalisit ikaw ang pangalan mo. Sige lang, sige lang. Ikaw at ako, iisa. Kahit na ikaw ay nagbago na.
nawala yung imo ko dyan. Ano, mahinang signal. Hindi kaya sabay ang apat. Ano, 5 siya o isa sa akin, sabi mo 4 sa'yo. Tayo lang naman ang mga tao dito. Ibig ko sabihin na ikaw ang totoo tayo naman hindi. Ay. Ikaw naman. Nahuwawala, nahuhulog, nag-aanim, nagpipito. Nag-aanim, nagpipito. Kahit ba sabihin dali nga dyan ka lang.
Ano ba yun? Hydrate. Saan ka? Hydrate pala siya. Hydrate ka na umiinom. Oo. Nagpipito, nag-aanim, nag-iisa, nag-iina. Ikaw, Anan, Lori Bigam, Tamsakdan host, Yuki Pinay. Hello po, napadaan lang po. Salamat ha, salamat sa pagdaan nyo sa aking kubo, sa aking maliit na bahay pa lang. Welcome kayo dito, Yuki Pinoy at Lori Bigam. Welcome kayo dito. Kumusta kayo dyan? Lori Bigam, sa shoutout naman po host. Ayan, shoutout to Lori Bigam. Kumusta ka dyan? Saang bansa ka naroon? OFW Offshore Life Vlog, shoutout. Yuki Pinoy, kumusta? Kumusta kayong lahat dyan? Shoutout sa 8 million people in my house. Si Lori Bigam. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. Sige lang. OFW Offshore Life Vlog. Dikit ka na ba dyan kay Lori Bigam? Tsaka kay Yuki Pinoy? Kumusta mga kaibigan? Kumusta kayo dyan? Saan mang sulok ng mundo? Ingat-ingat kahit saan tayo magpunta. Laging mag-iingat. Hello at Lori Bigam. Sabi ni OFW Offshore Life Vlog. Sige lang. Hello.
Salamat sa pagdaan sa bahay ko. Hello. Kahit na ikaw ay bago na, iilan ko pa din kita. Wala na naman sila. Sige lang. OFW of Share Life Vlog, anong gawa mo? Naantok na ako. Bantayan mo bahay ko. Bantayan mo ang bahay ko. Patalan sila. Sige lang. Lima na lang kayo dyan. Balik ulit tayo. Malapit na naman siya. Ayan, wala na sila. Diyan ka lang at ako'y magtawag na.
OFW Offshore Life Vlog. So, waity lang. Stay home. Stay home. Apat na lang. Apat na lang sila. Tayo pa lang. Yayakapin ka mahigpit. 3:46. Hello, OFW, anong gawa mo? Kahit na ikaw ay ay wala na. Tulog na ba yung background niya? O, hindi. Nanonood na lang siya tapos na siya makipag-yaw-yawan doon. Ayan, nanonood naman. Nakakaantok na. Wala si Jackie Loy ah. Hindi siguro naintindihan yung sabi ko. Sabi ko kay Jackie Loy, i-video niya yung ano na yon, yung dorm nila, yung dormitos na yon. O, di malay niya kung ano yung ano sa YouTube, yung ano nila, yung sa trabaho niya na yon, di mas maganda. Malay mo, bigla siyang i-promote ng boss niya. Sa dami ng pupunta doon sa ano nila. Ayan, sabi ni Lori Bigam, OFW Offshore Dan. Dan na daw. Balikan mo na lang siya, OFW Offshore Life Vlog. Andiyan pa din si Lori Bigam. Lagyan natin ng ano. Lagyan ko ng gas, nahihirapan ako mag-ano kay Lori Bigam para madikitan ko din siya. Lagyan ko siya ng jacket para madikitan ko siya. Hahanapin ko. Lori Bigam, mag-ano ka nga, magbaba ka nga ng link mo para madali kang sundan.
para maano ko kung nakadikit na ako sa'yo. Tuloy, bigan. Bigan. Ang kape. Kape lang sa may bahay. Sakit na. Bakit hindi niya ma-video? Promote niya yung work niya, di ba? Baka matuwa. Yun nga, sabi ko sa kanya, video niya. Nag-video naman siya. Hindi, sabi ko, ituro mo kung paano yung nasa loob ka, kung anong bubuksan dyan, kung alin ang pipindutin. Lahat sabi ko ganon. Hindi yung ganyan lang na ito yung pad namin. Ganito. Hindi, sabi ko, anuhin mo lahat. Sabi niya sa akin bukas daw kasi para wala daw gaanong ano. Kasi hindi siya daw. Sabi ko, kahit wala ka ng ano, basta turuan mo lang dahil kahit mahina lang butos mo pag nasa loob na siya ng pad. Kung kagaya sa'yo dati, nasa loob na siya. Sabi ko, pinipindot-pindot mo lang yung ilaw, hindi mo pinapakita kung saan yung pindutan nun. O, pagbukas nun, kung ano nga yan. Gagamitin pag magbukas, tapos paglalabas ka, kung anong sasarado mo uli. Sabi ko, isa-isihin mo bawat detalye para malinaw, sabi ko sa mga tao. Pag napanood yan, di alam na kung paano papasok. Wala, nahiya siguro siya doon kay Nika. Sabi ko nga si Nika, videohin mo sa'yo para alam ni Nika. O sabihin mo ipapa-upload ko to kay mama para mapanood nila. Ewan ko, mamaya kausapin ko siya uli na si Nika ang paano niya para ituturo niya. May artista na dati na nag-video noon na pinakita sa Magandang Buhay. Ay, hindi ko, pinakita na yon. Para sabi ko, malay mo. Ikaw,
Kita ko na yung dikit mo, Lori. Maya kita balikan. Salamat. O, iyan na. Maya ka na daw balikan. Kung nandyan ka pa, Lori Bigam. Maya ka na daw balikan ni OFW of Your Life Vlog. Maya, dikit, balik. Kahit na. Nag-delete na naman yung pantag-delete. Sino nag-delete? Ikaw? Ikaw o inalis na ni Lolo? Nag-delete. Tulog na. Dapat na lang siya. May nag-report siguro dun sa video ko palagi na lang na-delete. Grabe naman. Si Lolo mismo ang nagdi-delete. Hindi na yung, di ba dati nakita mo, sabi mo may ano siya, copyright lang. Ano kasi yung kanta niya, gamit na yun sa eskwelahan, sa sineskwela, gamit yun lahat, yung mga kanta na yun. Sabi mo kasi i-mute mo. Yung sineskwela na yun. Huwag mo na i-upload ulit. Hayaan mo na yan. Isa lang yun. Ba't ka na? Anong oras na? Isang oras pa lang.
Tulog na lang, ikaw dyan lang yan, open yan. Oo, dyan lang siya. Hayaan ko lang yan dyan siya hanggang sa mag-ano na. Ano ko. Message ako. Matutulog ako. Isang oras lang. Tantayin mo dyan, ha? Yan. Diyan ka lang, ha? OFW. Diyan ka lang, tingnan mo lang yan dyan. At ako'y naantok-antok. Wala namang tao.
Doon ka lang, pasok ka lang muna doon. Hello, Jack, hello. Nandoon, bukas yun, mag-message ka. Bukas pa yun. Hanggat nakaka-message ka, bukas pa yun. Kasi pag umalis ka, nawawala ka agad Walang tao, 3 lang kayo. Inano ko lang yung camera. Kaya nga, si tito mo apat sa kanya Ako, 1 o 5 o 1 ka sana, kaya 6. Sige, balik ka lang doon. Kahit, dapat, sabi ko nga, sige na kasi ilang ano lang to, 1 real lang to. Sige na, ingat.
Ayan. Ito na naman. Jackie Lo, asan ka na? Ayun. Wala, andito na ako. Kasi nag-umpisa na naman si Kambing. Nag-umpisa naman mag-iyaw-yaw. Yun, 4 na lang. Si Karan, 26. So, whitey-whitey lang. Stay home. Or 30 na, malapit na din naman. Ganda lang yun.
Ayan, nandiyan lagi ang partner ko, partner in crime. Si OFW of Your Life Vlog, dyan ka lang. Malapit na naman bumaba, 30 minutes na lang. Oo, sabi niya kasi tapos na daw. Sabi ko hindi pa. Inanuhan ko siya kanina, nagtawag ako sa kanya kanina. Kasi siya sa akin. Sabi ko hindi pa. Sabi niya, sige, babalik ako. Ewan ko. Baka may mga tao na. Pag may mga tao na, hindi na siya makaano. Malapit na din naman eh. Magdadalawang oras, 20 minutes na lang, magdadalawang oras na. Pwede na yan, mamaya magano lang ako, magsa-silent bago matulog. Kahit ibantay mo lang sa akin yung dalawang alagad mo, tapos isa sa akin. Sila lang bantay mo to. Kahit may 3 tao lang. Mm-hmm. 4:35 lang.
Hindi ba nakatulog? Akala ko inaantok ko. Nakaidlip lang kahit sandali. Nang nakapikit, mataas maya-maya, nagyayaw-yaw na naman to si isa, itim. Hindi, umano na lang ako. Sakit lang tuloy sa ulo. Sabi sa akin yan, dapat daw may mga group-group din ako na inaanuhan, sinasalihan. Para daw, kumbaga sa ano, laging pagtapos nila, iaano ka na, o doon ka naman sa isa. Sabi ko, wala naman akong mga ganun. One, five, and akala ko. Di na, di na. Ano kaya yan? Skat. Rose, skat pala yun. Ewan ko doon, siguro kung may tao na. May mga guest na naman na bagong dating, kaya hindi na nakabalik. Sabi niya, oh sige, babalik po ako. Pag may mga guest, hindi siya pwedeng umano. Sabi ko, pwede mo namang iwanan lang yun doon na bukas. May mga nakikita ako sa ano, sa StreamYard na dito sa gilid ba? Yung parang kulay siya, mga kulay-kulay. Ano ba yun? Yung sa board niya, may bilog siya na parang mga kulay. Yung sa pinakababaan na siya, sitting.
siya. Mm. Mm. Ano? 4, 5, 6. King, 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 karing, king, king, lapu-lapu. King, king, lapu-lapu, vlogs. Stay home. Tatlo na lang, tatlo na lang. 3, 4, 5, 6. Karan six flag, karan six flag. Ngayon, ilan na lang? 52 pa lang. Malapit na. Pag magdalawa na, o pwede na. Baka naligaw sa iba nakabalik. Ewan ko dun.
Pangkulay pala siya. Pangpabago ng kulay mo yan, ha? Ginamit mo ba yan? Sinubukan mo ba pindot-pindutin yan? Five seconds na lang. 5 minutes na lang pala. 5 minutes na lang, 2 hours na. Oo. Mag-asikaso na ako. Diyan ka lang muna. Malapit naman, 4:50 pa lang naman. Pag 5 na, malapit na rin. Saktuhin ko lang na 2. 56 na eh. Tapos mamayang gabi, ano ko siya mga 10 ng bagong pagpatulog. Yung isang gamitin ko. Yung isang apps ang gamitin ko para doon na mga 10 lang. Kaya basta bago matulog, mga 10 ng gabi. Seven na. 3 na lang. Seven, 58. Yun, 58 na siya. 2 minutes na lang. Saan ka na? Kasi 4 na lang ang tao. 2 minutes na lang. Paalis na rin ako. Apat na lang. Tuman lang tindan. Okay lang yan. Wala hindi tayo popular. Pag popular na. Pag pag naka 1K na ako, saka ako sa mga group nila. Pag na daw ang sabi ni Jazz Lopez, pag maka 1K na, yun, sakaling na.
magkaroon na ng kasama. Maisama na sa mga ano nila na shout out na pag nag-ALS sila. O, si ano, mag-ALS din siya mamaya. Maipopromote ba? Ayun na. Sige na. At 2 na. Bababa na ako. Ayan, ito na. Pwede na. Bye-bye na sa inyo.